Yan. Yung mga, ano ko. Ang trabaho dyan ah. Siyempre. Ano naman ang trabaho? Johnny Walker. Back massage. Basta, Back pain. Tsaka stiff neck. Oh. Kami batiin ko muna. Vlog na rin yan, pare. So, iba-vlog ko po ito para makita po ninyo yung sa shop ko na yung tinatherapy ko ay si Johnny Walker. Oh, shout out! Johnny Walker. shout out Jancy Walker. Johnny Walker, oh, sige. Shout out Kevin Panagenswer. 25 politans kami hanggang bukas. Naku, Jancy Walker, ha? Hindi Johnny Walker. Anak yun, pre. So, si kaibigan Jancy Walker, tinda po rin sa rito. Nagpatex yung katawan. Lamig. Ang dapat, di ba sa part? May 1 month na rin yun, no? Oo, tagal na. Tagal na mga ano. Lamig mo. Wala na. Sunod ka. Marap na mo na yung sakit eh. Marap mabigat yung likod eh.
Kapal di ba? Oo, pinatag mo. Dami eh. Ano kasi sila eh, ina-update ko kasi. Mga changes na problem nila. Wala na yung video mo eh. One plus. One plus. Ano? Kami na rin, no? Tsaka ako, no? Oo, mag-MJS ka naman. Tsaka na lang, no? Oo, ilan ang followers mo? One plus. Wala, wala na yun. Yes, no? 100 kayo, may silver button ka na. Gala? Check lang. Sila talaga sa... Saka extra na lang yung vlog mo nun. Nakita mo nun. At least totoo yung ginagawa mo. Oo, yun sa akin, natural eh. Hindi yung vlog lang na ano. Mema? Oo, yung parang pera-pera lang. Hindi, natural yun, pre. Parang may color. Kaya yung buhay na yun, wala. Yung mga agad tinamasa ngayon niya, maaaring may panahon dyan ba? May ginalagay mo. Alam lang mo lang lagi. Ang gagawin dyan. Oh, tsaka yun yung ginawa mo, customer eh. Mm. Kaya may ginagawa mong video din para sa mga customer. Meron pigilan din naniniwala na marami yung natutulungan ng iba. Oo. Lalo pag nasubukan. Meron ako may ginagawa sa mga kilala eh. Para nasubukan nila. Sa trabaho, gusto na negosyo. Ayos lang. Gusto lang na, bilis lang, no? Tapos pa na. Skundi yun. Skundi, mas kung basa. Hindi rin tao. Ito. 25 na. Bilis. Bilis lang, no? Enjoy lang natin. Yun ang buhay. Diba? Umalan? Minum. Wala akong mambog. Kumangkin ko, minum dito. Very bad. Service kasi ako eh. Bentosa.
Medyo konti. Hulog ah. Tingnan natin. Bagsak. Grabe no? Ano mo? Tumagal eh. Dami na. Naramdaman. Puro-puro eh. Buto na eh. Ang binto sa kasi pag walang space, isa kagad eh. Kapit no? Lapit ah, ano? Wow. Luwag ano?
Bis ka ba? Bis ka lang. Kasing matulog ha. Okay, stick. Next time na ko stick mo. Ha? Saan mo nakuha? Wala eh. Tulog? Ito lang. Gano'n mo. Kaliwa ka lang, stick. Kaliwa ka lang. No? Stick mo. Kaliwa. Grabe yan. Wala. Ito ka. Relax. Ayos! Tulog ka na. Huwag na ng mag-friend. Ayun.